Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita tinapalabas. Intabuyaen na gitinaalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Edward nga napauluan dagiti single parent. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, damok kapasyaren Manong Nemi ni Lilia. Namamok isuna iti maysa nga party Manong Nemi. Napintas, kahit nakariknak iti ayat nga dagos kenkwana. Ibaga kenkwana nga pasyaret to. Naalak ti cellphone number na account number na account Facebook account na nag-friend request sa kat inaccept na. Isumaten ti pagsasalitaan mi iti messenger Manong Nemi basta video call kami Manong. Aging kang impakadak nga naka-schedule ti pangpasyar ko kenkwana. Pinastrek na karod Manong Nemi ni Lilia. Pagamuham ta adda rumwar nga may nga bakit iti may nga siled nga adda uba ng ubing. Dagap sang ilim iha. Awan, mama, ni Edward. Nagamamukam ta minsan nga matandara ti party. Okay. Naimbag nga rabiyo. Nana, ay kasamat kang kaiho. Di siyak pala nga ti mga iwan ka to anak mo. At adamot sa nga ilim. Anak mo? Nakadi nagbintot tinangin ko. Naku nagtinakam ko. Anak mo? Anak mo. Awanan ti inana ken ti ubana nga ubing Manong Nemi. Nalawag dyan ang mo, Edward. I'm a single parent. Nakanakakabalasang. Ngimsang ko ibain. Gabutam. Diyak man nagayayatan. Nakasagana ko mamit maging kasar kanyak ti ama ti anak ko. Ngam na disgrasya. Natay. Kastagayam. Bawa ka kahit mong tagawid. Ito tanamam nga may saka single parent. Diyan mo. Abay nga di mo. Ano nga mintirandam? Di da mo nga makita ka. Kas na ko na kang ganong sa salita ta. Naisa na sa ngenti, mariknakan ka. I love you. I love you, Lilia. Idi deta. Ngamita nga rin taramom nga may sakang single parent. Anak-anak kabalasan. Nga ada anak ko nga bastarda. Babae ni Vivian. Jack, amo, awa mo ti pagbalbaliwan ti riknak. I still love you. I love you. Agyaman na kitineta nga ayat, Edward. Sabi ko matagpepeso. Kaputan mabalin, Jakon kayat pa'y masaktan. Umanahin nga, nadanak kayo na yat,
Nga dumapaspasamak ka na kami, then no kaano pa nga nagbungan, ti mapaspasamak ka na kami. Isumatan ti panakapukaw ko. Nagasagana kang baling nga ama ni Vivian. Ibilang ko nga nagtaod kanyak. Mamati ka ko, ma. Sige. Nagpepeso, ipanagnig mo. Idi agawid akon dito'y balay manong nemi inam amiris ko. Sinal sa lunsod ko itiriknak, iti puso. Ada ka din nagbaliwan ti mariknak ang ayat kan ko na. Itatanam mo ka may isang single parent. Ada nga ta. Ituloy ko. Gabota para kanyak at dinamat nagayayatan ti panagbalin ng single parent. Nataymat ti ama, ti anak na. Kalbasan ti inim nga bulan manunemi panangarim ko kani Lilia kastaon iti ragsak ko idaklunin nan ti panagayat ko. Oh, kamanak. Kamanak Lilia. Iba't patag ka mat Edward. May kadwa nga lalaki di biyak ko. Kung nagidi nga sa anak tong nagayat, umanahin nga ragsak ko ti anak ko. Nga may didumtang ka di biyak ko. Kat napanak na kakamata talaga ipatpatag na kitilikodan ti amin. Iso nga apik edi nga saan? Apik edi ni paritak tiriknak ti bagik nga gragsak ada karbagak nga gragsak di ba? Ada karbagak nga gayat manin. Nagkamanak. Ipatpatag ka unay. Kinunak manong nemi kat naging narakop kami kat naglanang itinapahot dagiti bibig mo. Anak kong itan ti planong. Well, iyam amukan tun kada mama, kinimanan ko. Taltalo kami. Nabayagmatan nga, nauli kami ti ama. Tikadwak sa jibala ni mama, kinimanan ko. Nukas kasano laeng, baka umuno na gagasawa kami ni manang ko. Umpe kami boyfriend ni manang ko. Kalpasan mo't nga, na in despair kaya ti first love na. Kasi natin namatin kaya ti agayat. Sika ti first love ko. You're my first and last love, Lilia. Dinteng nga roden manong nemi, hindi pa nangyam amok kani Lilia. Awan tinlibak ko kanakwada. Manang, ni Lilia, my girlfriend. Lilia, ni mama kani manang ko. Nagbeso-beso da manong nemi. Welcome, iha. Welcome. Aging kakadilaeg tinagan ti iyam umum kata kami iyo. Mga ibisi naman. Ken manong nemi ni Lilian tinangituloy ti kahit ko ng ibaga. Ken may sak nga single parent. Ada anak ko iti kinabalasan ko. What? Kung nangadagos manong nemi ni mama. Ha? Oh, kunamat ni manang di na. Naklaad kami kini mama. Edward, di mi pulos ekspektarin. Dito yung kinagwapom, dito yung executive mo, kinagwapom, kinadamabalin tayo. Pagkatapos single parent, iti iyam amom kada kami kini mama. Manang tangka kumamat agsaot ka sta. Podot ko na ni manang mo. We are very sorry, Lilia. Ngemsang ka nga may kari, iti pamilya mi. Ma, hangan ta kayo desisyon. Ore sangan ta kami desisyon. Ngemsang mi nga maawat ni Lilia. No kaya't mong asawahan, sumina ka kada kami. Dagdan na kayo. Hanggang makidandan na kada kami. Nagpasensya ak manong nemi kini Lilia, amok ka nasaktan. Sorry. Siya kung tumawat ti pamakawan. Panang pakawan mo kada mamakin ni manang ko. Husto da. Apay kami nga siya. Gamot ay patpatag ka.
kung nalusahan ako na masaktan. Lilia, kasta ko na nangig mo itay nga saan nga ni mamatik desisyon, saan nga ni manang. No di kat siyak. Nagasagana ka mangilaban ti panagayat ko keng ka. Ngam ti kahit ko, maawat dak kumamit lahing. San tumid lang agtal na tigabiyag ta o rin o agasawatan kita. San daklata kayat, tikapsat mo kininaan mamang mo. Lilia, panagnig ko keng ka. Nga nakasagana ka magilawan ti panagayat ko keng ka. So nga, sorry ha. Agawin ang karoon yan. Itulod ka. Itulod ka. Intulod ko matlayang manunemi ni Lilia at Balayda. At siyempre, may ayok man nga nanguba ti anak na nga ni Vivian. Inawas ka sa nulaing, adadan to nga may dagkatiriknak kini Vivian no agasawatan. Sabi ko matamatong balmo na takarim. Edward, sabi ko matagtultuloy ti kinapudnom kanya. Sabi ko matagtultuloy ti kinapudnom kanya kunana manunemi ngem santa nga sardengan damama kini manang tina. Nalaglag kalauna, hindi ka mabain. Katawan ka di padang mga lalaki. Iti rin kinagwapom, kinapintas ti trabahom, kinasaluan naman ti biyag tayo. May salay nga single parent tagbaling asawa. Di mo ka mapanunot na iti disadvantages no mapasamak ti panag-asawa kayo. Hala, panunutin. Saan to ang naragsak? Agsiputain to mapututa mo ni Lilia kada danton pudnong anak mo king kuana. Saan to samunton na kayat di Bibian? Di anak na. Kada danton pagapapaan yun nga gasawa. Hawan ton tan na ti pamilyayo. Agriri kay ton. Agsina kay ton. Nakaad-ado iho dagiti babalasang dita nga hanga single parent. Panunutin mo na yung bagti amin. Madadahil ti reputasyon na tao ken ka. Ano sa ola ka nagiti ko opisinaam? Amuda ka din nagiti ko opisinaam? Sampay mama. O, madlagayam. Lapadasan nga mang dumawat kadakwad at opinyon da. Padasan. Nangaroon na yung best friend mo. Amo ka din ni best friend mo? Ha? Sampay malang. Sampay. Salusunod ka dakwad da. Sige. Malak tot opinyon ka nagiti ko opisinaam. Talo manong nemi de kitipatak nga lalaking empleyado nga kinasritak na naroon na manong nemi kaniya Manny, the best friend ko. Kasi ladan sakit kayat mo ngayon kata kami, friend. Kasi lakalag kita ito opinion. Nakati problema? Problema ni Ayat. Kasi lajak babati nga sikat ang kinagwapo, kinapintastik posisyon mo. Pagkatapos, ag problema ka kinayat. Bayam nga, dagiti babae nagproblema kin ka, nga saan nga sikat na lalaki nagproblema. No kano pa nga kayatak? Isupit na napilig. Sino? Kinaman, adala picture na cellphone mo? Kinaman lang nga na. Dito yun. Uy! Di ba data na amom iti may nga party? Nga dak mo iti? Aman. Niliga. Wow, pare. Beautiful. Ano mga arti problema mo kingkwana? Ha? Adama di kingkwana? Naramana mo di bibig na? Siyempre. Apay, nabaksit sa nga ona? Ano arti problema mo kingkwana? Ada anak na. Ana, pakiulit. Ada anak na ko na. Kaslo di mo madlaw. Ubing pay. Awang pay makatawan di anak na. Natay ka na ito disgrasya. Dahil di ama di anak na.
single parent. Why? Ket, na mom nga single parent isuna, still ng ipatpatig mo. Ipatpatig ko, gabot inaklon ako. Di makadagas inyam amo kada mamakin ni amanang ko, handa kayat, dapat lang handa kaya. Nakabimpintas, nakagugwapo ka. Nagpintas posisyon mo trabaho. Pag nagayo, pagkatapos single parent lahat na pagtungpalam, nagado di ta, naging babae, ngawang problema, virgin pa ilaang. Isubalat na pilim. Isungor tinakarik na kitayat. Partner, my friend, ori damagam ka nagkakadwata. Awan timang kanunong keng ka. Kasla isumat lang ti babae dito lubong. Ano mo ko na yun? Kaya umadi Data lang data posisyon mo, status mo, Edward, masapon mo lang nga maibagay, tagbaling asawa. Kaya't mo admit, dahang nga sikat mo na. Kaya't mo admit, nga padalanan na tayo, nalpasanan ti sa baling nga lalaki. Di ba, Madi? Sige, adalatak yung kaano, talagang ipatpatig mo, ni Lilia. So, Lilia, dagan na. Awang pulos timang kanunong kaniyak manong nemi isungan ng ikadeka. Malipatang kanto. Malipatang kanto. Lilia. Kinunak ka dito. May sangarabiya pinasyar ko. Thank you to may nakman sa rongkaran. Anak, mayaten da papa, mama kini manang mo? Di dalat kayat. Ori di ka pisida, awan timang kanunong kanya. Iso nga, imayak tapno agsinatan. Edward, I'm so sorry, Lilia. Husto da. Saan mo siya gusto? So I'm sorry. Amo ka na sakit para keng ka. Kahit ko man ngay laban, di pa nagahit ko keng kangim. Isardeng ko ngay laban. Gabutan na panunot ko nga, husto da mama. Husto ni manang ko. Husto da. Saan nga rubeng nga siya? So I'm sorry. I'm so sorry. Lipatan na kon. Katurog kang kamagtan na lipatan. Ngay matangak manong nemi, di pa nagtedted, aba nagarubos, digit tiluwa. Ni Lilia, iti mismo nga sangwanak. Di pa nakawagwag, ti abagan na, gapot ti pa naganugug kan pa nagsaibag na. Ti amok lakit sana kung nga masaktan. Ti amok at saan kung mapukaw ti may kadua nga ayat ko. Ngayon nagbidutak. No nagsangit ak man ide, gabot ti pupusay ti first love ko, agsangit ak manin ita, gabot ti kinarukop. Ti kinasalawasaw, ti may kadua nga ayat ko. Adada nga pinatin sa baling ti puso. Ngayon saan ka mo mabalaw, Edward? Mugod mo nga desisyon deta. Isunalahing ta. Talaga nasakit. Nagasaksakit. Sorry. Ngamidaw-dawat ko ang sabi ko matagmaw-maw to na tanga sakit. Nga adan to talaga lalaki nga makaawat iti kina single parent mo. Goodbye. Amok nga nasakit para kini Lilia manunemi nga mawanan ti bibiyang kupay. Basta awan kami. Nasilawan ti panunod ko. Nagadudita manunemi ti sabali apay mat ngamin. Nga ti kas kini Lilia. Nalapsat ni Lilia, napintas ka talaga. Kung namlunaot pa ay anak na. Nga madamat anak na, manunemi. May isang single parent is ko naman. In karigatak nga rod manong nemi nga inliwliwag deta nga paset ti first love ko
Kad na kuyag kami manunemi kay ni Dani. Hanapan kada kiti paggaduan ti tao ng runa kada kitay party dito, party dita. No party man tinagam-amom iti kinililya, baka party mat laing ti pakam-amuak iti talaga nga naikari para kaniya. Pare. Dito nga babae ni, tingitam, subalit pintas na siya. Sa dino, Diyo, di dyan eh, ada, kumit kita dito eh. Kras ko pare. Amom nga talaga ti kinatao na sakbay. Una nga, naamom nga dagos kini ko aya. Daga na tayo, nililya. Impud na, hanga naglibat, awantin liman na. Dito nga tayo. Sige, mapanahon. Nutoy, iti ayan na. Nagamam mo kami kini Edna manunemi kini ti panagraip dagiti baroan barokong panagraip ti dakulap mi. Nesang sangayan. Agayatak manen. Edna, mamati ka iti love at first sight? Oen, mamati ka. Apa nga batya? Gamot na marikrik na. You mean, na love at first sight ka? Na love at first sight ka kanya? Ako nga min amot agulpod. Iso nga, anugotek. Aging nga nalaing iti panaka-love at first sight. Habig sunod eta. Gamot isumat ti marik na. Really? I love you. Nalakalak-lak nga ibaga. Nakalaka nga ibaga nung nagtao dito kawan ganti puso. Baling ka di? Nga, isingid ko tirik na keng ka, kinisigid mo tirik na kanya. Allah, amok nga rodmet, no baka ada asawa mo, no, na the girlfriend mo, no. Istorya keng ka tikinapod, no. Awan ilimit ko keng ka. Imbagak ti may papan kada kami kinililya manong nemi. Kastagayam. Umat nga mina. Nagadulita nga peso dagiti talagang single, hang single parent. Apa nga day super lang, di ba? Napatasa mo tinagayan. Oyan. Saan nga da kami tinekari? Are you still virgin? I'm sorry to say no, Hanen. Awan ti ulbod ko keng ka. Diyak kahit taglibak. Sige. Karagak pa na baso ti arak. Hanen sto na. Aman. Uminom ta. Aginom ta. Manong nemi, imagine iti nga rabi na isarek ko iti hotel. Manong nemi, ni Edna. Gabo siguro iti arak, ken gabot at talagang ipatpateg ko, gabot kayat kon nga dan sukat nilya iti puso. Ket kas iti ninamnamak, kas imbagana ta saan nga nagulbod, manong nemi saan nga virgin, so nga magustok unay manong. Nagpintas iti sex work mi. Nagpintas ti sex team work. No anyat aramidan naman. No muna tagsabat-sabat tirig namin. Agadan kami man. Edward, baka nagbidutak manin. Yan yung tiket mo sawin. No apa nga nakalaalis tong hinted ko keng katihamin ko. Gabuti isot na ikari. Gabot ipatpatag ka, ipatpatag na. No kaya to, agas kasara kamot lang, di ihawit ko lang sa dibalay. Sa di pagrubuatan, numapang nga ito bisina. Kastakman. Hayat ka. Hayat ng asawan, isang pet na kon, asawain na kon. Nakaredy akon. Hindi pa lang nga nakaredy ak, saan nga natuloy ka mo tasang kong kinayat ng kasarti may isang single parent. Sige. No iso at talaga tinekari. Ape ka dingasan. Kaya
kalpasan lang ti makalawas manunemi inyam amukon ni Edna kadamama ken ni Manang. Yes, kastoy single na single. Ngem sa ang single parent. Haan ma'am, awan anak ko. Yan. Anya pala nga Arturo Rahim, apa nga ma'am? Mama. Kensyak met ate. Ate Dina. Ate Ipag. Ano di plano yoyo? Plano nung pa nagkalay sa amin. Saan nga gamit pa yung sunay jay kasera na, mapanantulagin alam na kita arawatan na. Agyan dito yan. Agkakwarto kami, mama. Agasawa kami. Kurang na laingan ti, asar ka. O sige, isagana ti nga ti amin. And congratulations kata kayo nga to. Naangin nga ti kalay sama nung nemi kat ni Dani tinagbaling ang best man ko. Wan manong, namamumi siyempre, nagitiya, naganak kan partido ni Edna. Okay dapat, awang problema. Wan manong name kat kalpasan lang, ti talo nga bulan nga panagdanami kas agasawa, yung baganan nga anda nagpitpitik ilisaklot. Yes! Ang laing nga kanya. Okay nga rod. Nakalakadagos. Nagbali na ka na dungo iti asawak manong nemi kasmet iti kinadungo na kaniya. Para kaniyak manong nemi kat saan ka talaga nagbidtot. Aging ga dimtengen ti panangipas nga iti asawak manong nemi ti anak mi. Lalaki Edward Jr. ko na. Kastoy ti agasawa. Naggapo mismo keng ka. Ti putot mo wano anak ta asawam. Ang agkapot sa bali, anda sa bali aking putot. Ang iho, siguradong kadimat lang si ka, ti amana. Limot mama. Kasi makita ebidensya Nakaibalat nagkunak astat lang ak maladaga. Carbon copy mama. Buwan ba't kami nagpeso mama? Eda pa nagduwa-duwa yo, iti manugang yo. Mat kadingam na ibagak lang tigas dyan. Huwain manong nemi addan talo nga bulan ni Junior. Agsublimat manen manong nemi ti asawak iti opisina. Imbagata adda mama ken ni ate Dina manong nemi nga makaamok ni John no kasta nga mapang ka magtrabaho ng asawa. Imiti may isang aldaw manong. Napanawan ti asawak ti cellphone na. Dito'y kwarto mi. Agtititip. Manong nimi kinabudno na kat sangko galad ti makibiyang iti cellphone ti akin cellphone. Yung check man amo. Kaslada nang iduron kanyak tapno pakibiyang. At the message, text message. Anak ko na. Kumusta kan? Edna. Naganak kagaya man. Di ka di mailiw? Dito inauna ng anak mo? Hala? At inauna nga? Sus! My God! Intuloy kong imbasa mano. Umay mo kumamit sa rungkaran. Imbagamidi. Nga umay mo sa rungkaran. Kunang paidi. Nga no maibagam to ni iti asawam. Nga da inauna nga anak mo. Nga ti anak kita. Karipak pakaasim to nga umay mo alaen tapno kaden nayo. Nga maging ganita. Di ka matlam orayin.
kakaasi akon nga inam nga mga aywan kang kuana. Dito anak mo iti kinabalasan mo. Ti alilaw nga bapay. Inalilaw na ako. Inalilaw na ako. Linuko na, Edna. Linuko na. Linuko na. Nakadlaw da mama kanimanang di na manunemi. Apay, anak ko. Ngayon mas gaib tuturog ni John. Di asawa mo, ayan na. Ada na panan na mama. At nalipatan na nato cellphone na. Jack, gruam. Jack, aramit ti mang kibibiyang ti cellphone takin cellphone. Imitalaing. Mabaling na idurun, ada nang idurun kanyak tap no amuek, no anya ti kinapudno a kinatao ni Edna. Kapay, nagay imun una nga anak na mama. Anya! May samat iso na nga single parent. Apaw nagatipanak. Di mula amo na yat, nagbirok, at masarsarakam. Imo na nililya, single parent, na piyapi kinililya at impudno na kaniyak. Awan tin nyulbud na. Ngorot Edna. Api nga di na imbaga kaniyak. Eta di na imbaga at di mo ngorot kaya ti single parent. Tayo nyo yung siguro ti imo na nga ayat mo. Data matan di ka po na ang sanang imbagbaga ka. Mama, anya taramidek. Anya taramidem. Numuna ta, kasla kayat ti ina ni Edna nga mapan na alain na dya inaunang anak na gusto ka din namin. Yeah, pumit nga raw. Kaskala na karma. Pinasaktam ni Lilia. Ita, masaksaktan kami. Gabuti kasto nga pa nangalilaw kang ka ni Edna. Inkasar mo pa yan. Sabi kasto ni gasat ko kinayat. Sabi kami nga diyo kinayat, idi ni Lilia. Ita kinayat yun ni Edna. Ngayon may samad kami nga single parent. Yang artiyan mo tayo. Mama, ibagayo anak taramiden tayo. Kahit no siya kiti matungpal. Sa lutsudak keng kak, ay ayatem ka di pa like ni Edna. Oh, abay nga saan ka makasugbat? Ay ayatem ka di pa lang ni Edna. Itilukotan di kasi naramid na keng ka, inulbud na ka, nagilimit. Napiyapay kang peso kinilili at awan ng inulbud na. Awan ti basol ni Nelia. Ngem insidang isuna. Kad nasaktan. Itataad da basol ni Edna. Jakit din isina. Jakit din lipatin. Sungorahek. Kad dagos nga papanawag isuna. Agbati kaniyak ni Junior. Papanawag na diya nga Edna. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi kat saanan nga nakapagulbud pa ni Edna. I'm sorry. Pakawanin na kuma, Edward. Erantak kumamat ti mangibaga kang kaidi. Ngimi di mangig ko nga imbagam nga. Isod gabo na nga di mo kinayat. Ti first love mo ta. May isa nga single parent. Iso nga jak matan na ikan dito rin. Nga nangibaga kang ka nga single parent akmet. Tabarbaran ko nak, numaawat ang kinapudno, numakapag-asawat. Diyak tumaawat ti kinapudno. Basta ti, kinapudno nga mukit inalinaw na. Ayop ka. Iswang itamat lain. Irubat mo, hindi kita irhuatam kung pumanaw ka. Alaik na ko. Over my dead body. Sa mong maala ni Junior. Hanapat masapol mo king kuwanak. Adamat din mo ng anak mo. Sublia mo na diin mo ng anak mo. Kinibatim kanyak ni Junior. Tapos baling kamat na single parent. Uwan. Naibatik kang ka ni Junior. Agbalid na amin na single parent. Isong alayk. Saan mo nga nalaan?
Agawid kan. Pumanaw kan. Katsang kanto nagpakpakita. Inton sa lutsodin ni Junior sa inana. Ibagag to nga natayan. Ken mabanggo soblyan ni Lilia. Barbaring numaawat nakmititan. Taag padpada kami nga single parent. Dayta ti simipulot nga dagos iti panunot kumanong. Subliak ni Lilia. Awanin ti problema. Taad anak na, adamat anak ko. Ti amin manong naimi. Alistok lang nga, lipaten de dyan nga, Edna. Kat subliak ni Lilia. Alisto lang nga, sublitrik na kang kuana. Ngam ti saludsud. Ay ayatan nakpay nga ta. Napang ko nga rod pinasyar ni Lilia manong. Oh, himala. Adda ka? Adda. Gabot adda nga rod. Kumusta kan? Kumusta nga ni Vivian? Kasi nabot Diyos na siya at kami met. Sumrik ka. Kanagtugaw ka. Nabayag man na panahon niya. Almost 2 years. Wensan. Ket, abang nagsubli ka. Tapno balbaliwak, ti mga lukoy tirignam. Yan tangay ka nagpadpadatan. Nagpadpadatan niya. A single parent. Ay, natiket mo sa wet. Kastoy, istoryak kang katinapasama. Inistoryak kang kuwana ti amin-amin manong nemi. Namuhak na single parent matgayam ti nasawak. Iso kinagurak. Pinapanaw ko. Sinublyanan na tinaon ng anak na. Kadimbati na kanyak ni Chucho. Dagiti single parent. Talo tayo na. Sika, siya, ken ni, Edna. Kastagayam. Lilia, sublanan to ko ba? Ayatan ka manin. Kadawanin ti problema ka puta. Agtipunta, nga saggasa ta ti anak. Diba, napindas ng istorya, di ba? Napindas ng istorya. Gaputa. Nagmaumahonin ti sakit ngayon palay mo iti puso. Nagmaumahonin. Nasaktanak ti kastonay. Rasakmat, nasaktanak ti panangalilaw kanyak na yan na. Linakam mo, timpalakam mo iti panang na tao. Nakasimsimple niya kapag sasaw. Ngayon po no. Noan niya ti palakam mo iti panang na tao kastan tumot ti lakamem. Anangarad, hamat penalado ti amin. Naladawan ti amin. Agsipod ta sangkan nga ayeten. Tadan sa baling ayatek, ken mangipatpateg ken kuhan. Mangipatpateg ken yan. Abag isumat manong nemi at dalalaki ken naggapoy ti kusina. Ay, honey, nabisita? Awen. Ni Edward, malakip mo, istorya ken ka? Ni Edward nga dinakayat ti single parent. May samatan nga single parent na nakasarak ti single parent. Napututan na. Talo kami nga single parent kung nakumaan. Hanak pa na single parent din. Kapot adda ka matin. Honey. Nag-asawa kayo? 3 months ago. So nga, mabaling mo tayo gawin, Edward. Gabutawan, paset mo dito eh. Kan makadisturbo ka lang. Among, yung baglagin ditahan ko na ipa itibagikin ka. Wala kid daw hindi ka kayat. Ikasarnak pa muna ko na. Kuma. Ayam kas jamet. Ano damit na pinhatim na kita naganak yan ka. Gagayim mo, ngamitis siya.
Anyway, saan ang naskan pa pagsalitaan tayo at tao o renuan at aramidon tayo saan tayo mababawi ti amin. Mabali mo ti pumanaw. Iti tatakder ko manong nemi isumat ti panagtedted apa nagreg-reg da kiti luwa. Kat na matangan da mismo. Kamuta. Sakit. Agbabawi akman manong nemi nga oreng at ano kasanot pa nagbababawi. Saan ko nang mapasubli pa hidagiti pasama? Basol ko. Ino ko maintultuloy ko tinangilaban ti panagayat ko idi kinililya sa anak ko mga agsagabakas to. Basol ko. Idada ko dito ibalay manong nemi arak isang sangwag kuminom. Papaspasama kang ka ha. Kan nagapom. Napangkubalbalo nga inarim ni Lilia, mama. Nga damot kaya man asawa na. Basol yun, mama. Ano kung mati basol, be? Diyo kayat idi ni Lilia. Ngamti kayat yo. Kit ni Edna, ngamanit napasama. Kit si kamot lahim, tinagko na iding awan sa baling agdesisyon no saan nga sika. Abay nga di mo intultuloy ng inlaban, di pa nagayat mo kini Lilia. Saan ka na ginumakasta? Taon may tulong ti arak kang ka. Awate mo ti kinapudno, nga may sakamatan nga single parent. Barbara nga, no agarim kanto, kat maamuanda nga anak mo, nga kanandanam, nga putot mo, no kayat da ka. Baka awanan ti agbaling nga asawa ang barok. Aya? Baka awan ti umawat kang kakas single parent, tadi mo matgaming kayat single parent. Nga king kakadag ito ay manong nemi nga sulsuratek dati nga paset ti pagkasalitaan di biyak ko. Kadawang pa tinagbalin nga may katlo nga babae ti biyak ko. Idin to tanidani kat nagasawan kanada pa yung dua putot na. Arig na ko na ka, malakayan ako nga baro. Ngam timat ka dinabati nga liliwak mano no kasta gapok to pisina, kasta o no kan taray ni Junior kumang sabat kanya. Sabatin na dawatin at pasalubong. Daddy, pasalubong, daddy. So at pakaragsakat, makayayong o biman. Yung ti problema ka nagsamul ti inana. Una nakandantong, nagtutur ka. Kaya nung as pagarigan, taon lata, adamat ni Lulam, ni Grandmam, ni Antim, ngaging ganay ta, nagpakbakit abalasang. Di sa bilang mong ina, ni Antim ti bilang mong ina, ni Lulam, agbalilat ta, Grandmam. Inapipinas mo lang nga, no ada, gusto nga mamit, kan ada ading ko, papa. Sige. Inaw-dawat mo kini Jesus, sapay ko ma, adan tun masarakan ni papa mo. Wine? Daddy, doon daddy nga papa. Numanin papa, noon daddy ko nang, daddy ko nang nagtantap ng mga pinsan. Nga papa ka na daddy. Nung basit ti pasarabo mo kit papa, ngayon ado kit daddy. Hindi ka bakbak ng ti daddy kin papa. Na daddy. Dito nga rin, ti pagkasaritak, manong nemi naman pa'y makunang saan nga happy ending. Ngam naragsakak. Happy lat ata naragsakak. Mat, gabot adda ni Junior, nga mangliwliwakan yan. Kaya? Katsabay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsalamingan ti biyag, kadagiti pada ka nagdengeg, kan nagpuya, more power to your program. Ti agyaman nga pagayam mo, Edward. Thank you, Edward. Ito ka pa nagsurat. Panangi surat dati pakasalitaam dagiti single parent or redal taloya.